sino ba yung kumakain ng ano dyan, ng pili, yung balat ng pili guys, na pinalambot sa mainit na tubig, tapos kinakain. Napakasarap nun guys. Yung tawag sa amin, tinolang pili. Tapos inuulaman ng asukal. So ayan, dahil ito ay bagong pitas, fresh na fresh pa talaga siya. Ang lalaki ng pili ngayon. Sobrang laki. So ang gagawin natin, ako ay lalaga or tinolang pili. Ayan, tara na. Samahan niyo ako guys at mamaya ipapakita ko sa inyo kapag luto na. Hugasan muna natin dahil madumi. Yung pagpitas kasi nito guys, nalalaglag sa lupa. Siyempre, maraming madumi. Kaya hugasan natin. Ayan. Ulitin natin yung paghugas para malinis. Ayan, malinis na guys. Pwede na to. Parang madilim. Kasi napaka-ulan na naman guys dito sa amin, sa Kabikulan. Kaya ayan. Ang ganda ng kulay, no? So ayan na guys, nagpainit na ako dito ng tubig. Ayan. Dapat hindi masyadong mainit na mainit. Yung hindi dapat kumulo. Yung tama lang yung init ng tubig. So ayan. Kunin ko na yan at diyan ko na ilalagay yung pili. Ayan na guys, yung mainit na tubig na hindi pinakulo. Yung tama lang yung init niya, tapos ilalagay na natin tong pili. Alisin na natin doon sa saingan para hindi masyadong kumulo. So yan, tapos tatakpan natin yan. Tatakpan natin, tapos maya-maya balikan natin. Lalambot na yan guys, maya-maya. Na yung ating nilagang pili. Tinanggalan na ni mother ng tubig kasi daw masyado nang nalata yung aking pili na nilagay kanina. Medyo nakalimutan ko kasi. Kaya ayan, ilagay na natin dito at saka mamaya imukbang na natin. Yan o, malambot na nga. Nasubrahan na nga sa lambot. Kasi di ko agad na pansin na meron pala akong, di ko agad na alala na meron pala akong nilaga na pili. So ayan, tara na, imukbang na natin. So ayan na guys, meron na tayo ditong asukal. Ayan, at saka ito na yung ating nilagang pili. So i-try na natin papakin. So ayan po, ganito lang yung pagbukas niyan. Ganyan. Ganyan. Tapos medyo na kasi nasubrahan ko sa luto. Masyado nang malambot. Ayan guys, yung laman ng pili. Ayan o. Sorry naman, yung pagka biak ko, durog-durog na. Pero napakasarap po nito guys. Ayan o. Napakalinamnam nito. Tapos, kapag nakuha na natin yung laman ng balat, dik-dik natin dyan. Duk-duk natin dyan sa asukal. Saw-saw natin sa asukal guys. Tapos yun, papakin na natin. Napakasarap. Napakasarap po ng laman ng balat ng pili guys. Ayan. Ganyan, oh. Ayan po yung laman ng balat ng pili. Ayan, oh. Napakasarap guys. Yung iba, inuulam nila to. Pero kami, hindi naman namin kinasanayan. Kaya parang ganito lang ginagawa namin. Masarap siya guys. Masarap siya guys. Para siya guys, pang dessert. Yan o, ang sarap.
Ayan guys, thank you so much for watching. Ayan, yung kanina, nakala ko kasi na i-on ko yung video, hindi pala, kaya hindi ko pala na-videoan kanina. Nakakain na po ako ng 4. So, nabusog na po ako. Napakasarap ng PD. Kaya bilisan mo na madam, kaskid umuwi. Kasi yung isang puno mo dito, palagi nang na-harvest. Kasi ang tagal mong umuwi. Sa pag-uwi mo sa susunod, marami na naman yung bunga. Ayan na. Ang mga napakalaki guys ng PD. Napakasarap. So, yan po. Thank you so much for watching.